Wala ko ginatagay mo, disan na diyan, dudod ngan tayo mo, tat nga, 20 na lang. Ako 5. Basta kinasing-kasing, mano ha. Oo, bisan ton piso, basta kinasing-kasing. Maganda, gusto kita baga makalasan hit nga pispis. Wala gat pispis. Oo, silibang ko, adi kita yung natulusan, no? Tungod dito atong papasingadian nga parigusan in along the road, makikita dahil niyo. May dali nakita ang tanga baga mahusay nga beach resort along the road. O adiman, may niyan La Madre Boutique Resort. Di na pina may tulusa. So ada nga daan tong telepono ha. Mahusay engine ni. Bisan wala pa kita makasulod yo. Masartaan kita. Mahusay di hala boutique. O nagagsarit kita kan ma'am. Oo, just keep the faith. So makakagturyo guide kita yan ha, kay may danatong lisensya na baga para kita baga makaglilibot-libot dinhe nga kuan dapit mahusay dinhe ito na kuan hit balod man kumbaga oras nga ba karigo ka diri ka ha bibiloron. So masasayod na kita ano papakihan natin naman na Irma kabahin iton kuan iton ira mga rates dididapit La Madre Resort. Ano ka ba ito nyo? La Madre Resort. Madre Ratagian din eh. Apay Maner. I will give you a clear sentence after the land in which you are now staying, the whole land of God. As a permanent I Oh, good man ano? Pag may damisa itong mga elementary. Oo, dito lusa no? Baga may dananira graduation na danira. Moving up. Oh, good morning, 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 good morning. Today is March 26, 2026. Time check budoy. Alas 8:10. Oo, webesing adlaw. O kung nakikita yun na siyempre, nakikita yun na St. Michael o the Archangel Parish Church. O sinuro lang kita dito baga nagkatagan kita ang katuluhuran para baga matagan ani kita hin giya no. Terusong kung kayo napakanito nyo ano mga simbahan bagat oh, okay na ito lagi natin babasa. Put God first in everything you do. Sure ba ito ng baga style nadulot. Ay King Arthur, King Arthur. Woo! King San St. Michael the Archangel. Ano? Di sang kay kuan man. Caesar. Ha? Caesar. Caesar. Oo. May nagkuan na mo nakakita gintagan tayo kung just kay pispis man kuno ako nga vlogger. Di ako vlogger. Wala ko ginatagay mo disan na diyan dudod ngan tayo mo tat nga 20 na lang. Ako 5. Pero tinapay. Hadaw. Oo, hatag lang. Ha? Okay, uri kita dito pakantuhan kuan openingan kanan luto hatag atong lutuan burger. Marasa no? Basta hatag marasa. Basta kinasing-kasing mano ha. Mano kuan. Bisan lagi ta baga itad ginahatag bis daw latong piso. Bisan ton piso basta kinasing-kasing. Pero kung mahatag ka naman na lenda ko 1,000 pero ni mo parayaw lang signong ka man lang mahatagon ka retira hiton. Mano ikaw kuduro ka matindirong ka man di ko man ginatindiran nga nitin kinabuhi. Maganda gusto kita baga makalasan hit nga pispis. Wala gat pispis may na pagbalor. Jisman lang ako na ni ginhatag.
At least kinasing-kasing. Oo. Tama din. Tama. Sakit kinasing-kasing ito't pag-atag. Diri kay parayaw la. Natatiming lalo titiya nga dito camera. Oo, naka-on. Speaking about camera, oy sa libang ko. Areha di lamaya. Yan natin diran. Oo, sa libang ko, adi kita yung natulusa, no? Bikan kita dito sa era kuan, era simbahan para ano? Kay tungod dito, inagi na kita dito ni era sulod. Nagsulsog na kita. So, tungod dito atong papasingadian nga parigusan in along the road. So, kung masingad ikaw, makikita dahil niyo. O, kay di rin man nga tanan, ano, namamarigos. Siya pagpaparigos, naapitaan na siya simbahan. Di rin, ano, nadiritso dayon. So, amin ito atong disusulsog yan na. Along the road line, O, matikadi kita yan, na. Actually, ang pagingero do di Marimar. Natong pagingero di Marimar ano? Marimar, Miramar. Ano ka nga no? Doon magbasa. Ano yung mausay? Kita ka lang mausay, palilingi ka. At didi dapit sa may Miramar. Kung mabasa ka mo itong comment, it hurts. Wala ka to. Pis-pis ka man lako no. Pis-pis ka man ko ng vlogger. Man di na. Pag ugwada mo itong didang kanan Miramar, no? May nadidiliwat papasingadian ta. Matuntan atong ging kakadita kay nasipatan ta. So aton na anay layon. May dali nakita ang tanga baga mahusay nga beach resort along the road. Manamo din o dire. Mga katanuman, mga plantira ni tara dida. Plantito, plantita. Bad to. Basta mo sa ito nga ako ano. Oy, may dali din mga spa. Begitu. Keraga. Ay na dito. Speaking ngayon nanin, yan nakita ito nanin nga pinispis. Pagka di kita nasasayod ano. Ini na ato na diri. Ano, tumastalong darudad to. Ano ito din Adiman! May yan La Madre Boutique Resort. Wala, Boutique, La Madre Beach Resort. Adaon ta, no? Baga tugutan kita hindi nga itong papasingadian. Ay, lamaya po doon. Doon damot paspas. Kanina, gino ko. Ano itong pagsimang di na may ulot. Road kay truck, ginsagit sitang kita budoy. Maigbus ko lang mga indinim of the father. Man. Amin itatong susudlan nga didi. Unta tugutan kita ha. Amo dating papakita. Amin yung La Madre Boutique Resort. Didi na may Tulusa. So ada nga daan tong telepono ha. 0936-825-7452. Mamaka din na kita sulod. Mo sa engine ni. Bisan wala pa kita makasulod yo. Masartaan kita, pero papakita tala kung taloin nga. Baga ako tali nakaruling nga kita itong nanakon. Para at least yung baka di kita tugutan, may ito na kuha. Man mga wedding din ni. Man. Katatapos pala din pag wedding anniversary man dito. Gito ko. Say, di halabutik. Mano, apay nga aga. Hanap pwede magsaret pag video.
O wala din eh. O sige. O magsakay kita ha. O paya, magsakay kita. O ana. O di na. O pwede nga hindi. Pwede man mag-video ano? Ha? O baga nagkukuhan lagi kita. Baga. Oo. Masabi kita ng tuanay. Hanya babae. Nakano sulot? O ka blue. O sige man anay, kuhadain kita anay para di kuntutan mo kita ron. Sige sige, parang anay. Malaksi ma'am. Oy nagagsarit kita kan ma'am. Oo, just keep the faith man. Just keep the faith to nyo. No matter what who you are to nyo. Kung ano ka man, ano man ting ginaatubang, baga duro ka man hingka kerag. Just keep the faith. That little faith to nyo. Utak masisring lay mo to nyo. Ay, pagpasibaya pastilan. Hindi na itong temporary. Ha? Wala. Basta. Ayaw good bagapag. Ayaw good bagapag kuan. Loyalo. Pag loyalo mo doy ha. Oh, just keep the faith. Oh, faith, hope, love. Mo pa yan o, mo pa yung tima no. O so ani kita yan na Halabutik Beach Resort. Di na pita Tulusa. So nakagsarit na kita an auto nga kinuan yung ulo ko di mulaksing na pa. Mulaksing na pa. Dalag. Oo. Ani daw ko igbal hintayin no. O mo pa itbaga nasasaygan takboses. So amin din ano kung kita entrance ano. So makikita niyo ano ito na vicinity inside Labutik Resort di tanaw di Tulusa makaruruyag. Oo, hindi residential na ito. So makakagturyo guide kita yan ha kay may danaton lisensya na baga para kita baga makaglibot-libot dinhi nga kuan dapit. So nakita naton ang faith di an hope. Oo, hope, love. Oo, baga kung gabi din mo pwede ni gyapon baga maning standby ano mapawain din tila na rumamay. Oo, pwede ka mo din magmiko-piko o lagot piko-piko magsudsod. Oh, may dadiditent ha? Ay ha, ibubutang tayo nga haraptan Moset irabali din ni. Keras itu nuntunyo. Ay wala tunyo pagturaw. Ano, sulbay nin. Inin kinita hinin nga pain. Ordobilyo in tao kinin ordobilyo pain la ordobilyo. Baga pagmamata niyo no. Oo man, baga. Ari daw bakit mangungon ani ka mo, kakape. Tapos mga katanuman, inginano ka mo, magbubunyag, kikitaon niyo kung may mga teras, ano, tapos adi pa, adi nira mga kuan, mga kubo, ha? May naghihapon di dinira mga kubo, pipira niya kubo na't nakita na pulo, una na pulo niya era kuan, nga kubo, ngayon nakitaan ini nakadamo na nato hindi ni baga agi-agi nga saring ko nga nakore pakita di da baga makakuan makasulod so yan na ani nakita o kinasi pag-agi ay lasunod makasulod kita dida nagkakatotoo ito aton mga hingyap hasugad lain nga pamaagi ito na aton baga panuyo ano paghatagla anuhin na kaliawan nga hapa maagi gihapon ini aton na promote no although kilala na ini pero aton pamaagi ba kinarag-kirag ba alagat kinarag-kirag oh mahusay din ito na puanhit balod man kumbaga oras nga ba karigo ka diri ka ha bibiloron man sa dito no oo baka diri ka habibiloron kung baga hadat ugang kahit kuan ito na balod kay mo pet iya ka plo
So tigang na kita dito dapit sa Miramar. Oh, di ba? Nahiabot na kita nganhi. Pero good man dida, keep out. Oh, keep out dida. Di rito niya pang publiko, keep out la. Ah? So nagtitika kuan na kita katin-katin. Oo. Ano tad nga sulod didi? Di man hin sapitinin. Ano yun, parigos ang gihap, labot-lat butik. Ano daw? Tutalaan naman na lang kita. Oh, pare-pares ba dito hakuan? May Rubinos. Mag-amyaw latin din eh. Oh, good man ano. Parigos ang gihap. Okay daw. Pamatik ko. Ano yung private? May, ay private. Dire for rent. Oo. For rent kaya pa din din hibuloy. Ha? O magturo pa lahira. Dire. Pero may inisayod kita. O sumalat yung malbating. Ano daw? Bunyog lang ka mo, ilang kiwi. Oh, say, private property. No trespassing. Di rin hiya lakip. Di rin open to the public, private balit. So, hawari nga panahon, makasusulsog tanat nga dito. Pero di rin pa yan, nakaharayo itong budoy. Rigtira kita itong Oo. So ini anong atong pamagi ano. Ini na papakita ta. Ito na ano't may edad ni hatulusa. Siyempre daw mo nagyapot mag-aram. Pero tatong kasi pamagi lang din niya ako ha YouTube, na Facebook. Oo. Speaking of which, ini nga itong camera may danalamat. May danalamat. Baga ginutak na. Ginutak. Di kita masabot kung saan inin hiya mapahuway. Pero ano pa man, di rin nakita itong baga maghihingip, di na kita magpipinabati. Maritira na gyap itong yun eh. Pero di rin ako mapahuway, di rin ako maritira ito na pagbulig, no? Guti naton nga pamaagi bisan kita pispis. Wala lang camera. Di rin kita mag-vlog. Oo. Normal kay itong gagamitin ng camera, di kagad. Oo. Siguro may datong rason. Intagan na kita ng sign, mapahuway kita anay. So may dinira koan ha. Makikita niyo, may dinira didi baga shower room. Man. Pero na kami minutos 8. Sige daw ko na. Uy, makusugit tira tubig. Di laro may shower. May ada na turo ha. Testingan ta. Mapito may dana karigo nga da. Tapos ato ka dito igbaw. Imo pagkikinuanan ng shampoo. Mali kita tira CR. May dana CR. Ha? Pwede ni umulyang. Oo. Ay laka ngalimot pag buhos liwat. So masasayod na kita ano. Papakihan natin naman na Irma. Kabahin iton kuan. Iton ira mga rates dididapit. Hamay Labutik Beach Resort. Dididapit at Tulusa. Gin-mention na kanina ang telephone number.
kumbaga pananglitan mapa-reserve ka mo. Aw La Boutique, La Madre Resort, ano ka ba to nyo? La Madre Resort, Madre Ratagian din eh. Apay Manerma kana. O diri yan napakita. O sige kana, katuan kita trong. Nga diri pagpakita ya. Boses lahat iyo ang kita ano. Oo. Oh, kumbaga kamo lato it my third eye line at makakakita kay bayo rin di sugadat. So yes. Uy, amo yung sinisiring ha. Oh man. May da love. Oo, love. Pwede kang nilabog pa duso-duso. Man. Oo man. May da nilabog nga. Kuwan. Mga yellow fish. Pwede kang mga wila dito no. Good morning. Good morning sir. Are you okay with that? Okay. Okay. Enjoy. Have a nice day. Oh, he's a private person. So, amin din niya, ano? Ano daw? Kuhaan talaga sapatos. Para di rin magpinanipiro na yung mana. O di rin nalaga. Wari laga. Gin-off naka-opit kuhaan. So, amin ini 3.5 ini mana, no? So, 3.5. Baga, haluwag na ito niyo baga kung duduha ka mo. Haluwag na tiyo baga pagpupulid-puliran. Pwede pa didi pull out. Pwede pa didi. Pull out. Oo, kumbaga dida. Siyempre, ito nga daan na abrihan, kibay, kung magkahudlog ano. At least baga diri ka baga mapipitulan. So, amin ni tag 3.5. May da sofa bed. Kumbaga, pananglitan ibaliwat nga kuhan nga style. Pwede na didi. Tapos tadi may din yung TV, may da aircon, ngan. May ada gihapon ano ni wifi ano? Naka wifi na ko no. Libre na wifi? Kung mo pa yung signal, kakawara-wara lada. May din yung didi baka kuan man ispiho. Baga makita ka mo tiyo kaluri yun. Nagaano. Tapos adi tira si argido ko sa'yo. Mori la sugaha kay ginpaparong nira kung diri ginagamit. May CR. So amin ni 3.5. Pipirabayin nga iyo kwarto din himana. Upat ini. So kung ma-check-in ka mo, anong oras? 2. Alas 2. Check out. 12. Alas 2 sila kinabukasan. Katapos ito na iyo cottages. Ang small 700. Ani small 700, ang dagko 1.5. Katapos may din bayad entrance. Pero man ang bayad ng entrance 30 adults. 30 adults and kids 29 senior citizen. okay. So nasayod kita kan mana Irma ay sangkay. Nasayod kita ha. Anaton entrance is 30. Adult nganim kids kay senior citizen. Senior citizen 20 nganing kids. Katapos ito na adult is 30. Kung ma-plate iton nga kuan. Iton nga function room. Pera 12,000. Daytime and nighttime 15. Oo. So may danira didi kuan function room. So amin ni La Madre Boutique. Kaya no La Madre? Madre tagya. La Madre la. Turun ka. So amin ni ang La Madre Boutique Resort no. So nakasulod kita nganhi. Nasinganhi kita yan hatulusa. Unta maihupo din niyo. Hiton iyo mga kalakat yan na summer. Kumbaga mamamarigos ka mo. Pinamilya ba? Pwede ka pinimda doon ibang pamilya. So amin na madanira upat nga kandida pwede niyo pagsikinan. Na order gyap ka mga pagkaon luto may dagyap niya din yung mga panluto ha. Salit ha?
Aw, oh. Salit na ano pa man ano, nagpapasalamat kitahan nagdudumarahan niyan tagiya. Kaya man na air maghihapon. Nga kitain gintakan kita gihapon katugutan para kita makagburbalabag dinhi La Madre Boutique Resort. Dinhi dapitin niya Tolosa. Mahusay nga di. Oo, yung baga makita man kamo, ito niyagin aagian. Oo, bisan ka mag high heels, di rin magkakalubong-lubong. Oo, tala. Oo, so karon talanay. This has been your friend from another star, siyempre. Ako yung magpapabiling laghihap ng iyo sangkay na mayukbo. Tigan di dapit La Madre Beach Resort Tolosa. Ako isang kay Tonyo, isang pis-pis. Oo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay. I see Auntie Lolo.